Maniniwala ka bang nasa Pilipinas ako? Welcome sa BGC, dito sa Taguig City. Ako po si kapatid na Brian Telesporo, mapagmahal na anak. Itanong niyo pa sa nanay ko. Family man, videographer, video editor, at host sa Iglesia ni Cristo Production Company, at mahilig mag-travel at mag-explore. Samahan niyo akong alamin ang kasaysayan ng Taguig City at kung bakit ito tinawag na probinsyudad. Sandali, may saysay pa bang malaman ang kasaysayan? Nagtanong-tanong kami dito sa Taguig kung marami pa bang interesado sa kasaysayan. So ngayon, nandito pa rin tayo sa Taguig City, dito sa park. So mag-i-interview tayo. Sa tingin niyo po sir, mahalaga pa ba pag-aralan ang kasaysayan ngayon at bakit? Oo naman kasi yan lang naman ang pwede nating ipaliwanag sa mga susunod na henerasyon. Para din sa mga mga bagong kabataan. They don't know the deepest part of the history. Para po malaman natin kung ano po yung pinagmulan natin, tas kung ano po yung mga nangyari sa mga nakaraan para po maintindihan po rin natin yung mga hinaharap po natin ngayon. So ano po ang meaning ng BGC po? Bonifacio. Tama po. Sir, Sir, ano po ang ibig sabihin ng BGC po? Bonifacio Global City. Global. Tama po. Bonifacio Global City. Ayun. Yung sina lang po. Bonifacio Global City. Yun! Yes! Tama po. Sino po ang ama ng revolusyon? Lo. Nag-end lang ako sa sino si Jose Rizal. Tapos sa revolution hindi ko na alam. Nagsisimula siya sa letter A ang pangalan. Bayani siya. Apolinario Mabini. Malapit na. Malapit na. So sa isip ko po Andres Bonifacio. Ayun. Si Andres Bonifacio po. Ayun, galing, husay. A yung umpisa, tapos B yung... Andres Bonifacio. Ayun, magaling. Bakit tinawag na Taguig ang Taguig City? Hindi ko po alam. Hindi ko po alam eh. Yun lang po ang hindi, kaya gusto ko rin po malaman about sa kasaysayan. Mabuti pang magtanong na tayo sa eksperto. Ako si Jolan Saluria, kasalukuyan akong faculty instructor ng kasaysayan sa Politeknikong Universidad ng Pilipinas sa may Santa Mesa. Now, kung ano ang Taguig, ano ba ang etymology niya, magmumula yan sa dalawang hypothesis. Yung una ay tagagiik at yung pangalawa naman ay tawig. Yung tagagiik, galing yan sa root word na giik. Ang ibig sabihin ay threshing or tagagiik, mga rice threshers, mga bayan ng tagagiik. Habang yung ikalawang hypothesis naman na very recent ay yung tawig. Ang simpleng kahulugan niya ay ito ay isang kalupaan na pinapalibutan ng katawang tubig. Sa kasalukuyan, ang pangalan ng Taguig ay probinsyudad kung saan nagkakatagpo yung sinaunang uri ng pamumuhay at yung urbanisado at modernisadong kaayusan na mayroon ito sa kasalukuyan. Isa sa mga kilala ang Taguig ay dahil sa may BGC, sa Bonifacio Global City. So bago maging BGC, ang BGC, mas kilala siya noong panahon ng kolonyalismong Espanyol bilang lupain na bahagi ng malawak na Hacienda de Maysapang. Noong panahon ng Amerikano, mapapasakamay nila yan. Bubuo sila dyan ng isang kampo.
fort, no? At yung fort na yon ang siyang tatawaging Fort McKinley. Noong sinakop tayo ng mga Hapones, ang magiging pangalan niya noong Japanese period ay Sakura Heihei. So sa paglaya ng Pilipinas naman, mapapasakamay yan ng gobyerno ng Pilipinas. Bibihisan siya ng makapilipinong katawagan at yun ang dahilan kung bakit magiging Fort Bonifacio ito dahil ipinangalan ito sa bayani na si Andres Bonifacio. Bakit po ba ipinapangalan sa tao ang isang lugar? Bilang paggunita sa tao na wag silang malimot sa kasaysayan, ang isa sa mga tendensiya ay ipinapangalan ang mga lugar na ito sa kanila. Okay? Kaya tayo may mga pangalan Rizal Province kasi ipinapangalan kay Rizal. Yung Plaza Bonifacio sa Tipas ipinangalan kay Bonifacio bilang pag-alaala sa kanyang roots sa Taguig. Mayroong mga lugar at street dito sa Taguig na nakapangalan kay Felix Manalot. Wow! Thank you po, Ginoong Jolan. Marami akong natutuhan. Dahil dyan, nakaagutom na. Ano kayang masarap kainin dito sa Taguig? Kapag sinabing tipas, ang kasunod na niyan, tipas hopya. Dinala ito ng mga Chino noong 1900s. Isa sa makasaysayang lugar dito sa Tipas ay kung nasaang lugar ako ngayon. Aalamin natin kung anong nangyari dito. Ginoong Lito, pasok! Ako po si Calito Valderrama. Isa po akong history enthusiast, researcher, folklorist po ako at isa po akong cultural heritage advocate. Proud kami bilang mga taga-Tipas. Si Felix Manalo ay dito po pinanganak sa Tipas. Kahit Katoliko ko, proud ako na natatanging mamamayan to na may naiambag sa kasaysayan. April 16, 1914 na itatag ang lokal ng Tipas. July 27, 1914 na irehistro ang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas. Kaalinsabay nito ang unang digmaang pandaigdig. Samahan niyo ako at kilalanin natin ang ilan sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo dito sa Tipas. Ako po si Flerida Pulintan Silvestre. Tala kong taga-Tipas, dito ako ipinanganak. Ang aking mga magulang ay handog, mga Iglesia ni Cristo. Joel M. Bonifacio, dito po sa Ligid, Tipas. Ang aking pong tatay ay isang pioneer member dito sa lokal ng Tipas. Siya po ay 35 years Pangulong Diakono. Ako po si kapatid na Rigor Isagon, mula po sa lokal ng Tipas, isang Pangulong Diakono po. 1913 ay sinubukan na ng kapatid na Felix Manalo na mangaral dito sa Tipas. Noong araw halos ilang magkakamag-anak lang ang miyembro ng lokal ng Tipas. At hindi pa ito ang aming bahay-sambahan noon. Noong araw, ang sambahan namin yari sa Kawayan. Sa pasimula ay inuusig ang mga kapatid dito. Pinagsasabihan ng masasakit na pananalita. Pagka nangangasiwa ay binabato talaga. Para po mapagtagumpayan ang lahat ng mga pag-uusig. Ang tanging sinasabi ng sugo sa mga kapatid ay patuloy na pagtitiwala sa ating Panginoon Diyos. Para anuman ang mangyari, ay mamamalaging matatag ang pananampalataya ng mga kapatid. Sa kabila ng mga pag-uusig, nagpatuloy sa pagdami ang bilang ng mga kaanib sa lokal ng Tipas. Subalit,
muling humarap sa isang matinding hamon ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Nagkaroon ng SONA dito sa Tipas noong panahon ng digmaang pandaigdig, panahon ng mga Hapon. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit may SONA. Kinukubkob yung lugar dahil may hinihinalang may presensya dito ng gerilya. Nagpuntahan doon yung maraming puwersa ng mga Hapones, yung mga kalalakihan ng Tipas, tinipon sa Plaza Bonifacio, sa 1,000 na kalalakihan, 300 yung involved. Dinala sila sa may Malate, at after sa Malate sa may Intramuros, at karamihan sa kanila ay namatay doon dahil kinulong sa makitid na selda. May mga kapatid na nakasama sa pagsusonang yun na iniisip ng mga Hapon na lumalaban sa mga sumasakop sa bayan. Ang tatay ko, nung araw na yon na nagsona, umuwi lang siya para sumamba. Pero nagkataon namang nagsona nga, hinuli sila ng mga Hapon at wala na pong nakabalik doon sa mga dinalang yun. Malungkot po. Kung ang nanay ko, wala rin namang hanap buhay. Kailangan ko pong magtrabaho sa murang edad. Pero minulat niya ako sa pagka-Iglesia ni Cristo. Natatandaan kong ng kapatid na Felix Manalo. Pahalagahan mo ang iyong pagka-Iglesia ni Cristo. Maging matibay ka sa ananalig sa Ama. Noong panahon ng Hapon, hindi po natinag ang mga kapatid. Ipinagpatuloy po nila yung mga pagsasagawa ng mga pagsamba. At lalong naging matatag ang pananampalataya ng mga kapatid noon sa dakong ito. Dahil kung sila ay napatalo, wala kami ngayon dito. Kitang-kita naman sa naging katangian ni tatay na sa kabila ng kanyang katandaan at nagkaroon ng karamdaman, patuloy pa rin siyang tumutupad ng tungkulin. Mahirap po talaga ang pinagdaanan ko. Kung wala akong pananalig sa Diyos, hindi ko mararating ang buhay ko ngayon. Idinadalangin ko gabi-gabi sa Kanya sa tuwing sumasamba ko, na maiwang ko silang lahat na masigla at kung maaari ay nasa tungkulin. Nakikita rin natin na gusto ng sugo, lahat tayo maligtas. Napakahalaga na malaman ng mga kabataang Iglesia ni Cristo ang kasaysayan ng kapatid na Felix Manalo. Ituro sa lahat ng mga kabataan yung pagmamahal niya sa iglesia. Dapat tanawin yung pagpapagal ng sugo. Dapat yun ang pahalagahan. Hindi dahil sa kapatid na Felix Manalo, sa pagkasangkapan sa kanya ng Panginoon Diyos, ay hindi po tayo makararating sa tamang paglilingkod. At yun po ang dapat na maisalin sa lahat ng mga kabataan na ang pananampalatayang ito'y tunay. Fast forward, malaki ang papel ng Taguig City noong martial law. Naging pamoso ang Taguig dahil yung Fort Bonifacio sa kasalukuyan ay naging bilangguang politikal ng mga tumulugsa sa diktadurya ng mga panahon na yon. Tulad ng maraming Pilipino, dumanas din ang mga residente ng Taguig ng mga curfew, checkpoint at limitasyon sa mga pampublikong pagtitipon. Ang mga hakbang na ito ay lubos na nakaapekto sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Trabaho, edukasyon, pati na sa mga gawaing panreliyon. At batid natin na hindi rin nagpatinag ang mga kapatid sa Iglesia ni Cristo noon at nagpatuloy sa pagsamba sa Panginoon Diyos. Sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan noon, ang kapatid na Eranio G. Manalo. Sa kasalukuyan, ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay patuloy na humaharap sa iba't ibang mga pagsubok.
Sa kasalukuyan po, ang aking misis ay nasa isang masabi natin matinding karamdaman. Na-diagnose siya noong 2024 na meron siyang brain tumor or meningioma sa utak. Talagang ikinagulat ng aming buong sambayan. Nung nagkaroon ng karamdaman si Mrs., mas lalo naming pinasigla ang aming pananampalataya na walang sandali na hindi kami nanalangin sa Ama. Lalo-lalo na bago sumamba. Kahit sa kabila ng nangyayari, tingin ko dinudugtungan talaga ng Diyos ang buhay niya. Pinararamdam ng Diyos sa aming sambayan. Hindi niya ako pinababayaan para maibigay ko yung obligasyon ko sa akin sambayan. Itong aming gantong paninindigan, ito po ang namana namin sa aming magulang at maging sa pagpapayo rin ng sugo sa mga huling araw. Lumaki tayo sa aral na itinuro ng sugo na patuloy na tinuturo ng ating namamahala. Yun po yung nakapagpapasigla at nagpapatatag ng ating pananampalataya. Mga kapatid, mahalin natin ang ating kahalalan. Dahil sa pagsusugo ng ating Panginoong Diyos kay kapatid na Felix Manalo, nagkaroon tayo ng karapatan hindi lamang para maglingkod sa Diyos. Natutuhanan yung ating ginagawang paglilingkod sa Diyos, kundi tayo rin ang magtatamo ng kaligtasan pagdating ng araw ng paghukom. Kaya itong ating pagkaiglesia ni Kristo, mga kapatid, dapat nating pahalagahan. Huwag natin itong pababayaang mawala sa atin. Ano man ang mangyari sa mundong ito, ano man ang maganap sa ating paligid, mahalin natin ang kahalalang ito na ating natamo. At kung merong panahon na lalo nating dapat mahalin ang ating pagkaiglesia ni Kristo, itong panahon na ito. Sa nangyayari ngayon sa paligid natin, at sa mga naghaganap sa mundong ito, iisa lamang ang ibig sabihin, mga kapatid, kasi malalani itong mga nangyayari sa mundong ito. Ano lang ang kahulugan niyan? Hindi lang malapit na ang araw ng paghukom, kundi ano po? Napakalapit na. Para matiyak na naisasalin sa susunod na henerasyon ang kasaysayan ng Iglesia ni Cristo, patuloy na naglulunsad ang pamamahala ng Iglesia ni Cristo ng mga pasilidad para rito. Kaya mayroong Iglesia ni Cristo Museum sapagkat napakalaki ng pagpapahalaga ng pamamahala sa pagsasalin ng kasaysayan. Particularly, kasaysayan ng Iglesia ni Cristo sa mga huling araw na ito. Kung bakit? Sapagkat ang kasaysayan ng Iglesia ni Cristo ay kasaysayan ng pagtupad ng Diyos ng kanyang mga pangako mula pa sa mga hula na nasa Biblia tungkol sa sugo sa kapatid na Felix Manalo at sa Iglesia ni Cristo na lumitaw dito sa malayong silangan sa bansang Pilipinas. Sinikap ng pamamahala na matipon ang mga kasangkapang pangkasaysayan para ang mga kasangkapang pangkasaysayan ng Iglesia ay maitanghal at makita pa ng mga kabataan at mga susunod na henerasyon. Maging yung mga hindi kaanib sa Iglesia ni Cristo ay mapag-aralan nila ang kasaysayan ng Iglesia ni Cristo. I believe it's very praiseworthy that you have decided to do a museum and to preserve the history, because not all
new religions do this, and so precious material may be lost. And I believe you deserve credit for doing this museum and try to keep your heritage, to keep the memory, to transmit the memory to future generation. The reason one should study the Iglesia ni Cristo is its success. It has been spectacularly successful in terms of planetary diffusion and number of members, number of churches, number of new churches, number of languages in which you teach, and this is not irrelevant. The Iglesia ni Cristo is an example of a group which really has reached planetary influence through its churches, and also, as we mentioned it, through its charitable, humanitarian and educational activities. Ngayon po ay masaya tayo at tinulungan at ginabayan pa rin tayo ng Panginoon Diyos na sumapit ang iglesia sa 112 taon anibersaryo. At ang lokal ng Tipas nauna nang nagdiwang ng kanyang anibersaryo noong April 16. Kung malawak ang pangunawa mo, makikita mo yung tagumpay. Mula sa iisang tao, laganap na ngayon sa mundo. Kami po ay maligayang maligaya sapagkat nasasaksihan namin yung lahat ng mga pagtatagumpay ng Iglesia dahil na rin sa awa at tulong ng Panginoon Diyos sa pagkasangkapan sa tagapamahalang pangkalahatan. Ang pinagpagalan ng mga naunang kapatid, lalo na ng sugo, ay ang nakikinabang ay ang ngayong henerasyon. Sa tanong na kung bakit mahalaga pa ba ang kasaysayan hanggang sa kasalukuyan, ang fundamental na sagot ay oo, no? Dahil ang kasalukuyan at ang nakaraan pinag-uugnay lang naman ang iisang realidad, no? Walang kasalukuyan kung walang nakaraan at walang hinaharap kung walang kasalukuyan at nakaraan. Napakahalaga palagi ng gawain ng paglingon, no? Palagi tayong bumabalik sa kung saan ba tayo nagsimula, ano ba ang umpisa ng lahat, yung alamin kung sino ba tayo bilang mga individual, pangkat ng tao o grupo ng tao bilang kabuuan, dahil doon natin hinuhugot yung sarili nating pagkakakilanlan. Kaya naman, sa susunod na bibisita tayo sa isang lugar, magbalik tanaw tayo sa kasaysayan nito. Marami tayong matututuhan sa nakaraan na maaari nating pakinabangan sa hinaharap, habang lalo nating pinapahalagahan ang kasalukuyan. Ako po si kapatid na Brian Telesporo para sa Executive News Special Feature. Happy 112 Anniversary po sa lahat po ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Yan po dito sa lugar ng Tipas. Happy 100!